Namiriripit. Ano yun? Kadardagulas. Ano, kumain lamang. Tama na. Hi mga kasinag, magandang araw. Pupunta kami sa fish pond. Mangunguha kami ng talaba. Kasama ko si Changyang, si Chloe, at si Minoy. Andito na kami sa may baybay. Manghihiram pa si ate ng sasakyan namin kasi medyo malayo yun sa fish pond. Kaya manghihiram muna kami ng paraw. Paraw kung tawagin dito. Dahil pala nagdarak ng payong. Naalam mo may piglakaw pa si auntie mo? Ang aray ng bag. Ayan, mga tubig man lang yan. Oo. Tundag bagang maray ang ano, hurihan. Dahil daw yan. Ano na nga ning, nagbawas na ang timbang ko. Dapat pala doon, yung mga kalabot sa ino. Ayos na yan. Huwag naman kasinutan. Sige, loy-loy ang tabaka, mahulog ka. Nababaw tama nito. Hindi ka makatubang. Ayaw. Dara ko lang pati ang bahod. Dara ko sa kapakong babae. Alas 12:38. Hiling ang ano? For kids ata yung mga kasinag. Ang ganda. Hindi kami nakawag ano. Pwede kang para tuyong na duha. Subo ng sulog. Nag-ikot-ikot oh. Garo sa dula yan. Sobrang lakas mga kasinag ng current kaya nahihirapan si ate at si Minoy magsagwan. Baka matakaligtam, ang maganda kaabot hindi pagtakal. Ha? Ah, nakaarabot igdi. Pero ngunyan gayud, manaman nagang irig ano. Grabe ang sulog. Sa'yo. Magkabaton. 'Pagal?
Baka nasulog yan. Sa'yo na kita pa doon. Bangga, di ba? Harami na akong baga. Nadang ko na ang lagas la sa prinsa. Bigay kita. Ralangoy na lang kita. May bagong unig di. Andito na kami sa fish pond. Medyo mataas pa yung tubig. Kaya kailangan natin hintayin na bumaba yung tubig para makababa tayo dun sa may semento sa baba. Maraming kalaban mga kasinag kaya maggatong tayo. Maniwang, te. Pag maniwang, mapaki na lang kita. Mm. Tama na. Be. Chloe. Aray ko. Aray! Ha? Darda ko na si ano kumain lamang. Ayaw na! Bahala ka mo dyan kayo umayo. Ano dyan mo? Ano dyan? Oo, kaya na. Baka na yung kadakulon. Namiriripit. Oh, Noy. Ang halo dyan, bibi muna. Matulog ka dyan, maaray-aray ka dyan.
Sabit lang. Ano, may nuknuk. Si Ram. Gutom ka na? Wala pa. Prestero tayo di. Daliyon lang ka mo ah. Tindar na baro to? Mga kasinag, nakauwi na po kami. Ayan, nandito na kami sa bahay. Ito lahat ng nakuha namin. Bibigyan ko rin yung kapatid ko at yung iba ipapadala ko dun sa anak ko sa Vito. Dun sa high school kong anak para may pang-ulam sila. Hugasan muna natin mga kasinag. Hanggang dito na lang po muna mga kasinag ang ating video ngayong araw. Kasi po mag-aasikaso ako dahil hindi pa kami nanananghalian. Ay ako pala kasi yung dalawa kumakain na. Ako hindi pa ako nanananghalian. Kaya mag-asikaso muna ako mga kasinag at magpapakain pa ako ng mga alaga nating baboy. Hanggang dito na lang po ang ating vlog ngayong araw. Maraming salamat po.